Masarap na merienda ba ang hanap mo at negosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara, umpisahan na natin. Sabi nila, money can buy happiness. Pero sumasaya naman tayo kapag nabili natin ang mga gusto natin. Hindi nga lang tayo nakokontento, kaya dapat money can buy contentment. Sa totoo lang, hindi mo naman kasi talaga kailangan ang maraming pera para lumigaya. Ang kailangan mo lang ay makontento para ikaw ay sumaya. Are you always thankful? Alam mo ba, walang maliit o malaking pagpapala sa taong mapagpasalamat. Instead na maghanap ka ng mali or kung ano ang wala, matuto tayong magpasalamat. Even sa mga maliliit na bagay or normal na na-experience natin araw-araw. Train your mind to be always grateful. That is why gratitude is a skill. Our gratefulness is not depend but on our circumstances, but on our attitude. Kapag tayo mapagpasalamat sa mumunting biyaya, lalong ibubuhos ni God ang kanyang mga pagpapala. This is my reminder to always choose grateful every day. Meron ako dito ilang pirasong loaf bread at dahil wala akong rolling pin, gumamit ako ng baso para ma-flatten ko ito ng mabuti. Sa isang bowl, pagsasamahin natin ang lahat ng ating ingredients. So meron tayo ditong mayonnaise, red onion chop, 1 can tuna flakes, at isang bowl ng mashed boiled egg. Haluin lang natin ito ng mabuti hanggang sa mag-combine ang lahat ng mga ingredients na ating inilagay. At kung kaya pa ng inyong budget, pwede pa kayo dito mag-add ng hotdog at ham. At para naman sa ating pampalasa, tinimplahan ko ito ng asin at paminta. Asin at paminta ay sapat na. Sana all sapat na. Yung iba kasi naghahanap pa ng ibang flavor. Parang ice cream lang, ang daming flavor. Char! Pero kung meron kayong ibang pampalasa na gusto nyong ilagay, pwede nyo namang ilagay dito. Alternative lang naman kasi yan at depende sa nagluluto niyan. Wala nang paligoy-ligoy pa. Tara na, umpisahan na natin. Kuha tayo ng isang pirasong flattened loaf bread and then lagyan natin ito ng sliced cheese at lagyan natin ito ng tuna and egg mixture. Ilagay lang natin ito sa gitna at pagkatapos lagyan na naman natin ito ng isang sliced cheese. O diba, napakayami and cheesy ng ating merienda. At yun na nga, syempre kailangan natin selyuhan ng ating sandwich para hindi kumalat ito habang piniprito. At para naman sa ating selyo, gumamit ako dito ng 2 pirasong beet egg. Idiin lang natin ito ng tinidor para mag-lock at hindi magkalat habang ito ay ating piprituhin. At matapos natin ilak ang ating sandwich, isasawsaw naman natin ito sa ating beet egg. At ang pinakahuli, isasawsaw naman natin ito sa ating breadcrumbs. Makakatulong ang breadcrumbs upang maging mas malutong pa ang ating tuna sandwich. Panibagong araw na naman at panibagong istorya, panibagong pagsubok at panibagong alaala. Napakaraming dahilan para ako'y sumuko, pero mas pipiliin kong lumaban kasi hindi naman hadlang ang mga pagsubok na yan sa pag-abot ng aking mga pangarap sa buhay. Sa halip, ginawa ko itong daan upang ako'y lumaban kasi may mga responsibilidad pa tayo na kailangan nating harapin, na dapat nating gampanan, na hindi dapat natin itong talikuran. At syempre yun na nga, para maging crispy ang ating tuna sandwich, kailangan natin itong i-deep fry. Gamit lang tayo dito ng non-stick pan. Painitin at lagyan ito ng mantika. Syempre deep fry ang ating kailangan, kaya dapat maraming mantika ang kailangan natin gamitin dito. Lutuin lang natin ito sa low-medium heat. At syempre gaya ng dati, piprituhin lang natin ito until golden light brown. Ang buhay ay hindi paligsahan. Bawat araw ay bagong pag-asa. Mag-start ka ulit, mag-try ka ulit, lumaban ka ulit. Every day is a new change. Ang buhay ay hindi paligsahan o paunahan. Ang importante, bumabangon ka sa bawat pagsubok na na-experience mo at baon ang mga lesson na natutunan mo. Malayo pa man sa ngayon, pero makakarating ka rin sa mga pangarap mo. All for His glory. Nawa ay may nakapulutang kang aral. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. May the Lord bless you and keep you all the time.